Afternoon po guys, andito po tayo ngayon sa Hotpot Happy Grassland Hotpot. Ayan. Ito po isa sa mga empleyado nila po kabayan at saka hayaan po natin silang mag-imbita dito sa vlog po natin. Ano pangalan mo kuya? Si Sir Adrian po. Ayan. Sige Sir Adrian, mag-invite ka po sa kanila. Di lang ka na ko apilon ha. Kay ma-viral on ya ka, Diyos ko Lord. Or ikaw ba, bisik ikaw may ma-viral natong duha. Ikaw may magpa-viral. Hello. Kaway-kaway dyan. Kain tayo, tara. Napakasarap dito, promise. Mawawala ka sa mundo. Yung pagkain. Sarap. Tsaka tutulog talaga yung sipon mo. Paano na rin ito kabayan? Hindi namin alam ito. Ito broiler. Pahinaan na rin. Maya na lang pag thank you. Saka hindi kami mag-operate guys, kaya yun. Kain na. Walang invitation. Matuloy mo lang ka. Kinakalit. Ayaw inyaga. Ako nag-riplik, bakpunga tayo lang. Bakuha tayo lang.
dapat ikaw may nag-retreat ka ron. Kumsenta. Dito na ako diba, no? Si Alan. One way to go. Sunday. Hindi naman kasi. Thursday naman bukas. Oo. Sunday na lang. Kasi kami kulit pa din. Sabi mo nagkaroon ka. Ano na ni? Ako na di ay. Mga libre na rin. Wala pa. Wala na. Kumanami. Kuwin-kum nami. Hindi nga lumagot. Hindi na.
Tamis ng trato, ano? Tuwa. Pure na siya. Nakano na ba? Magpo pa lang. Pag-iwan ng tubig. Ano? Kung i-clear, kung nag-imo, kaya nakatawa na kung natin. The best hot pot in town, promise. Under the ground floor of Phoenix Hotel near Alwada, and it is now called as the Grassland. What do you call this one, Kabayan? Grassland. Happy Grassland. Happiness plus. Happiness Grassland. So you can visit her, guys. Very accommodating, very delicious food. The serving is beyond enough, I can say. Too much. It's worth paying for, and ano pa ba masabi ko natin to say. So visit now. The ambient is very cool, very nice. Wala kayo kukuha. Sarap. Ano ko na ito ba? Wala kayo sa kampo. Ipag-view dahil na ito ba? Ipag-view ni Nara. Ipag-view nito. Kawayan. Kala ko kasi ito na. Nung pumunta din ako dito. Pati na rice ko. Kapra na rice ko. English pa ako, Pilipino dahil siya. Ang Ato ko. itong isa. Nakulong ko yung isang napungan. Pinay niya. Pinoy, yung manager mo ba? Ang pala Palalagay pa. You're sweating.